Okay, let's continue. Let's have our discussion of COVID-19, guys. Ha? Okay. Ah, uh, yung covid na, yung discussion ko is brought about by my attendance to the RTD or roundtable table discussion ng WHO in terms of the official na mga pahayag, official na mga ah uh, na mga, yung yeah, mga statements about COVID-19. Kung ano ba talagang kanyang uh, kanyang uh, mode of transmission kanya, na mga recommended treatments. Well, okay. Wala pa rin naman hanggang ngayon, pero at least meron silang ginagamit actually, no? Na gold standards on how to uh, to address the issue. So let's talk about COVID-19, guys. Okay na background of course just a backgrounder for the discussion alam kong alam niyo alam niyo naman siya basically okay and that uh, we have here actually yung uh, yung virus si coronavirus no uh, bakit siya tinawag uh, na coronavirus kasi may crown siya di ba okay kaya tinatawag tina siyang coronavirus and that uh, in the recent years any uh, is actually a cluster or family of viruses na lahat may crown kaya mga corona di ba and uh, ano yung pinaka prominent na mga coronavirus na sumikat recently unang-una -una, actually okay yung SARS that's actually causing the severe acute respiratory syndrome di ba? yung SARS okay pa si MERS-CoV that's Middle East respiratory uh, uh, syndrome okay at pinaka recent si COVID-19 no that's a uh, coronavirus Disease is uh, 2019 Alright? right okay. no ngayon um, uh, to discuss that actually ano yung uh, uh, kailan lumabas ang SARS 2002 to 2003 okay actually hindi nga umabot parang 8 or 9 months lang to share, uh, share ko lang guys ha Nung panahon na may COVID, anong uh, uh, may SARS actually na pinapinadala ko China dati sa WHO, no? Isa ko sa talaga nag-frontline, okay? Para hanapin namin ko ano talaga yung animal. Nahanap yung animal agad noon na na sa, sa, SARS actually, okay? Yung tinatawag na Pergumalarvata or the uh, Pam cat. na ne, nee, iba pa yun, iba pa. Okay? Uh, cat, yun yung musang kung tawagin, no? Okay? Dinahanap na animal, kaya mabilis na hanap yung vaccine niya actually. So by 8 ma 8 month noon, okay? unti-unti uh, naglahoy. Naging epidemic siya in several areas but never pandemic. Okay? Ang pinaka-closest sa Pilipinas na tinamaan ng, uh, ng, uh, ng uh, pandemic, uh, na epidemic rather, was actually Singapore. Sila yung pinaka-close nun. Okay? Ngayon, yung MERS naman, actually, 2012 to 2015 yan. Well, sabi niya bangang 2017, doesn't matter anyway. Okay? Basta na-stop siya agad sa Middle East, no? Okay? And by the way, yung COVID-19, okay? 2019 until now, hindi pa siya, uh, well, actually, it's declared to be uh, official and done, no? Officially nag-end like, yung pandemic, guys, noong July, naku, Diyos ko, Lord, teka, July 17, July 17, 2023, yung official end ng pandemic, actually, ha? Sige, mamaya, papakita ko, andito at no? Okay? Anong virus ng SARS? Ang tawag sa virus ng SARS is actually what? Okay? SARS -co coronavirus. SARS-CoV. Okay? Anong virus ng MERS? MERS coronavirus. Okay? Ang virus ng COVID-19 is a SARS-CoV-2. SARS-CoV-2. Okay? yung actually yung uh, COVID-19, no? Yung uh, SARS, actually yung, uh, check that guys, mali yung sinabi ko kanina. Hindi pala na-develop yung vaccine, pero nahalap yung animal agad, no? So, nasupress agad yung situation. In fact, kaya nga na-traumatize ang Pfizer dati. Kasi kalagitnaan ng, ano, kalagitnaan ng paggawa ng Pfizer, ng vaccine, biglang pak, biglang naglaho yung, yung SARS, no? Kaya nalugi sila. Kaya nga may very careful sila. Masyadong calibrated yung, yung, ayong actions nila during the SARS-CoV-2. Kaya tuma, yun yung dahilan guys kung bakit tumagal ang pagdevelop ng vaccine. So anyway, kay, ito yung mga viruses na involved. So again, again guys, ha, para swift tayo sa discussion, I can give you a copy of this, okay? You don't have to write anything. Okay lang ba? Nurses, parang hindi na, hindi, hindi na kayo may harapan, ha? I care for you, eh. Ayoko kayo nahihirapan. Tandaan nyo yan. Char! Okay, na-joke. Okay. Hindi, totoo naman na like, we care for you a lot, no? Kaya nga dito kami, para pumasakay sa exam. Okay, ah, uh, sige, ha? Let's continue, therefore. Let's talk about the, uh, by the way, all of them are zoogen, zoonotic or zoogenetic virus. Okay? Pwede ito ang zoogenetic or zoonotic, no? Zoonotic meaning came from animals actually. Now, by the way, okay, incubation period niya, 2 to 14 days at peak of 5 to 6 days. Kaya remember, sa principle ng communicable disease, usually, ang quarantine days actually are the maximum day of, okay? Of what? Maximum day of, of the incubation period ng 14 days. Kaya nung una, guys, gano'ng katagal ang ano? Ang quarantine. Ah, uh, nurses, gano'ng katagal ang quarantine dati? So, maalala nyo? Di ba 2 weeks, di ba? pag galing ka ng abroad, 2 weeks ka nakakulong sa hotel. Okay. Ang bipahirapan yon, Pamahalan yan actually, no? <laughs> If ever. Okay. Na ano pa, actually, is that um, eventually, binaba ng 1 week, you know, usually 5 to 6 days, and eventually, 3 uh, days na lang, and eventually, nag-home quarantine na lang tayo. Alright? Okay. So that's actually it. No? By the way, okay. ano yung mga animals na involved, guys? Animals na involved dito actually are the following. Sige, so, tingin sa screen, ha? Teka lang, di pa yan, Di pa yan. Teka excited siya. Okay. Ano yung uh, animals na involved, actually? Okay. Sa SARS, guys, anong, ano nga yung animal na nakita? sa SARS, okay? Is ano, anong animal nakita sa SARS actually? Yung I, I told you Pargumalarvata, the palm cat, yung tinatawag na musang, no? That's called the Pargumalarvata or the musang, okay? Eh di ngayon, okay, pag dun sa sa MERS-CoV naman sa nakita yung virus. Ano is, sa, sa, nakita yung virus ng musang? Ay, may, ng, ano, na sorry, okay. sa camel, sa ilong ng camel na isolate. Kaya nga pag nalalaman kung saan nak nakukuha yun, okay, madaling i-stop yung pag-progression na isang sakit, no? So ulit, okay? Actually, su sulat ko lang ha. I dito ko sulat. Ah, uh, sa dito, dito ko sulat. Okay? Again, saan animal ngayon? SARS, nurses? Nataw na pam, civet cat. Okay? Pam, civet cat. Alam mo yung ano, yung musang kunta. At, by the way, guys, dito kinukuha yung ano. Alam mo yung cafe luwak? Yung alamid coffee? Yung, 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 one of the most expensive coffee in the world? Yung, uh, yung bang mga animal na yan, yung pam, civet cat, okay? kakainin yung mga coffee beans, itatain nila, di ba? yun yung, yung grind to become a coffee. Yes, yung tayo, tayo ng... Uh, oh, mahal yan, actually, yung pump cat. Actually, yun, tinatawag na kape luwak. Okay? Yan yung animal na involved, actually. Kaya may umabot yung point na binan talaga yung mga kape luwak. Okay? Nung, 20, nung mga 2020, uh, 2003 yun, mga ganyan, no? Okay? Eventually, it was uh, declared to be safe kasi da dun naman sa respiratory tract pala ng pump cyvet cat, yung delikado, no? Uh, oh, mahal, ma mahal, yan, actually, na Okay? Uh, palm side, cat. cyvet cut. ang pinakamahal kong coffee na ininom, eh, ivory? Yung tae naman ng ano, elephant? Ha, bakit mahal yung kasi papasok ka sa puwit ng elephant para kuha ni joke lang. Ano anyway, sige, tata to. Pam Savit pag naman, saan nakuha ang animal yan? Camel. Okay? Nakita yan sa ilong ng camel actually. Kaya madaling na isolate, madaling na yung mga tao, wag lumapit doon. Okay? Guys, anong animal naman for COVID-19? Anong animal for COVID-19? Ito, itong problema, unknown talaga siya. Anong talaga siya actually? Okay? There, however, ang in-relate sa kanya is the si bat. Mga paniki daw. Okay? Ang relate. sa so, ito nangyari natin, sa screen, ha? Okay? So, ang isolate talaga is yung bat actually. Sa primary animal is the bat. Kaya lang, okay, may transmitan siya na unknown animal talaga. Kaya hindi agad nahanap kung paka, nahanap yan kung paano iwasan. Okay? Kasi hindi malaman yung animal talagang directly linked sa COVID-19 okay? hanggang nalipat sa may tao. So, until now pala, isipan kung ano talagang animal okay? ang directly linked sa may uh, COVID-19 na hanggang ngayon. Pero again, linked sa bat but not directly linked. Nag-gets yung ibig sabihin? So it could have, it could, uh, baka nag-originate talaga sa, nag-guess point ko guys, okay? Baka nag-originate sa bat talaga, and however, may isang pang-intermediate animal, okay? Na sinasabing dahilan kung bakit na-transmit sa tao. nag nako yung point ko, nakuha na, yung point ko? Okay? It could be, to could be coming from, the ba bat actually, pero may isang pang-animal, direct animal, okay? Ah, sige. That's it. So kaya zoonotic virus or zoogenetic or zoonotic virus, okay? Yung tawag. So ito, by the way, ito, ito yung pargumalarvata, yun yung kape, Apangalawa <laughs> ah, sa sa ilong ng pusa anang ah, ah, anang ah, camel daw nakita yung mers -COVID. Ito naman actually yung yung primary niya, intermediary niya, no? Okay? Ah sige. Let's continue and discuss na ano the uh ano yung mode of transmission niya actually until now droplet pa rin siya. Droplet, ah, mamaya papaliwanag ko. Eh sir, bakit sa ospital? Okay? Bakit ano siya? Bakit uh, ginawa siyang uh, airborne protocol? Mamaya pag-usapan natin. Ah. So, officially, okay? Officially, guys, eh droplet ang ang ano ang uh, droplet talaga siya, ha. Droplet actually ang um, ang transmission ng COVID-19, no? Okay. Ayan. So, mamaya, droplet siya. Hindi siya airborne, kundi droplet. Ngayon. Okay. Let's talk about the usual symptoms experienced by the client, no? Ito yan. Okay. Number one talaga, fever. That's a high-grade fever, actually. Bakit high-grade fever? Dahil mabilis dumami, ang virus sa katawan, ang response sa katawan, initin, initin, uh, pa initin right? And uh, thank, thank yourself for that. Okay. For that for the high-grade fever kasi it somehow suppresses its number. By the way, ang medyo unique sa SARS actually, ang bilis na dumami sa katawan. As in, okay? Sobrang bilis na dumami to a point that yung katawan maghahabol siya. Okay? para maghahabol niya actually, sobrang init ng katawan, no? Nagkaka-high grade fever. Remember, this heat can destroy everything. Again, heat can destroy everything except for Denver Nuggets. Yung iba hindi makarelate. Okay. Anyway, sige, okay, balikan ko to. Okay. Ano pa? We have dry cough, no? dry cough okay also you have your uh, fatigue patient production okay shortness of breath uh, muscle joint pain kasi trangkaso talaga siya okay sore throat headache chills nausea, vomiting nasal congestion diarrhea and by the way nurses okay nurses again to ha uh, to amplify that talaga it's a form of flu eh. flu naman talaga siya actually no okay Inga nga lang kaya talaga multiply the worst flu into 5 times in yung SARS so that okay uh, it's the only i told you, it's the only known to man ha? known to man the only infection that can cause sabay na upper at saka lower respiratory tract infection, okay, for that matter. So, anyway, okay, to discuss, actually, let's talk about the, uh, sinong pinaka highly susceptible, okay. asi uh, unang-una, syempre, mga elderly, okay. Elderly, guys, actually, ito yung mga highly, uh, uh, mga highly susceptible, okay. Ayan, ha? Ayan yung mga highly susceptible, mga elderly pre people, actually, yung mga highly uh, susceptible, actually. Na sino pa? So, isulat ko lang na maayos ha. Baka sabihin nyo ESNJ dapat yan. Okay. Ulit ha, ito yung mga highly susceptible. Okay. Ayan, yung mga nakasulat dyan. Okay. Uh, pangalawa, actually, sino pa yung mga immunocompromised? Uh, which means, question, yung mga may HIV. Are they prone? Yes, they are. Okay. Mga, ano, mga uh, nagki-chemotherapy. Are they prone? Yes, they are. So, okay. Yung, uh, yun na, actually, yung mga uh, yung mga sobrang bata. Yes, sobrang tanda. Yes. Okay. Kaya kasama pa rin siya, actually. Uh, pangatlo, yung may mga co comorbidities. Okay? Yung mga comorbidities, guys, actually, like yung mga may DM. Okay? Kasi ang DM actually is a complex disorder to a point that sa sobrang morbid ng DM, okay, Ah, uh, siya yung inu inuuna ng mga, mga latang bansa na bakunahan, no? Kaya di ba dati nung uh, pandemic, sino inuuna? ah uh, sino inuuna ng pandemic, guys? ah uh, Sige, so, hulaan nyo nga, sino inuuna ng pandemic? Mga, syempre mayayaman sila muna. Anong, uh, Nung DM DM, yung mga yaman mo nang binabakunahan, no? Okay. Ah uh, sinong pangalawang binabakunahan mga influential muna, syempre influential muna. Anong mahihirap anong DM DM 'yan? Okay. Yung mga influential muna, no? <laughs> Balik na lang baka tayo ma-issue dito, no? Okay. Ah sige. Ah, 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 ah mga may DM, okay? Kasi ang DM ko, niya ang hypertension, syempre, okay? At maraming pang sakit actually. Now, what else? Okay. Pangalawa is yung mga may cardiovascular at respiratory disorders. So, yun yung mga highly susceptible talaga. That includes me kasi asthmatic ako, no. Okay? That includes me as person actually. Alright? Okay. So ngayon, let's continue and discuss now, okay? Uh, ano yung pinaka common cause of death ng tao na ano, tao na may COVID-19? Isa lang dyan, yung SARS. SARS tuloy yung yung uh, uh, yung uh, ano ba 'yan? ARDS I mean. Yung sinabi ko kanina, sobrang dam daming plema, 'di ba? Uh, sino talagang pinaka highly uh, ano yung pinaka common cause ito? Di ata na CSS, cytokine storm syndrome. Ito yung sinabi ng World Health, na most common cause of death to a client suffering COVID-19, ha? The cytokine storm syndrome, or the CSS kung tawagin. Now, okay, ano yung mga unique features ng COVID-19? Are the following, ha? Ito yung mga uh, unique features niya. Okay, unang-una -una, actually, okay, ito sinabi ko sa inyo kanina, eh, siya lang bukod tangi, no? It's the only disorder that can cause simultaneous upper and lower respiratory tract infection. Kung mangyari man sa iyo yan, iba yung cause ng upper, iba yung cause ng lower, pero ito sabay talaga siya. Alright, okay. Uh, kaya sabi ko sa intindi na sore throat, halos sumari yung tonsils mo sa paglaban ng katawan, okay. And ang tindi pa ng flame production na no, talagang killer siya. Uh, talagang parehong airway yan, no? Airway concern, okay. Pangalawa, sa hijack sa senses. Kaya ano yung dalawang senses na nawawala? Uh, kapag may COVID-19, guys. <clears throat> Excuse me. Ano yung senses na nawawala pag may COVID-19? Uh, taste at saka, ano pa isa nawawala, guys? At uh, saka smell, di ba? Taste at saka smell nawawala. Kaya ang daming mga test ang ginawa dati, may tinatawag na throat swab ganyan, kay yung bandang dulo ay eh, gusto ipauso yung anal swab. Anal swab no, kay Isuswab swab yung pet ipapaamoy sa pasyente pag di maamoy, aha, hindi mo maamoy, meron kang COVID-19 kasi nga kay it hijacks the sense of smell. Buti hindi tinuloy yun kasi kalokohan yun, no? Okay. Yung tiyatawag na anal swab. Buti hindi natuloy yun, guys, no? Okay. Uh, pangalawang feature, it hijacks the senses. sa uh, pangatlo, okay it can cause post covid effects tinatawag na long covid ito guys ha matagal naging issue sa US to actually kung uh, ililet go ba sila na hindi na pwede nang punta sa public or not now let me explain this one kasi okay during pandemic guys nung nagpalipas kami ng pandemic sa US no well actually because of too much stress here we opted to go there okay and uh, ito actually yung ano yung ano yung tinatawag na post covid or tinatawag siyang long covid ha, ito yung pasyente is, present, is presenting all the signs of covid-19 As in, ha, okay, ulitin ko, okay? Pag sinabing long COVID or post-COVID effects, okay, the patient is manifesting all the signs of COVID-19. May vomiting, ganyan, may high-grade fever, and so on and so forth, okay? Pero kahit anong test sa kanya, nagpa, uh, nagpa, nagpa, uh, antigen test, okay? nagpa, um, nagpa swab na, nagpa RT-PCR, walang makitang virus. So, lahat ng symptoms ng COVID na sa kanya, pero zero ang virus sa katawan. Ang tawag ng long COVID. Nag-guess nyo ba yung point ko? Kaya ang daming issue doon natin, yung makawawa yung mga taong yan kasi, kung na, kung 6 months silang may long covid, 6 months sila na quarantine. Eh kahit anong test nga sa kanila, wala nga negative nga yung covid-19 sa katawan kahit anong uh, uh, walat wala silang virus at all. Nag-get na, na, ba guys? Na, na ano yung point ko. Ha? Nang long, uh, long covid or post covid, again ha, okay. the client may possess all the manifestations of covid-19 pero kahit anong trace sa katawan nila, hindi mahanap yung virus. Kaya tang siyang post covid uh, post covid effect or long covid. So to name a few at yung mga symptoms niya, okay fatigue, post-exertional malaise at saka fever. Tina mo, ah, imagine may fever ka pero wala kang virus. Effect 'yan ng COVID-19 kaya very unique siya, okay? Eh. It's actually a virus parang uh, uh, specialized to kill a human being, no? Yung virus na 'yan. Okay? Ano pa guys? Actually, we have uh, respiratory and heart symptoms like dyspnea, cough, chest pain, tachycardia. Okay? Ano pa guys? Ano pa? We have uh, neurological, yung know, on brain fog. Uh, yung brain fog actually concept no sa board exam as ah, board exam sa NCLEX no oh, share ko na rin lang may NCLEX I'm also teaching NCLEX okay share ko na rin lang na to sa isa exam ng sa estudyante ko ano yung brain fog okay yung bang talagang uh, yung kanyang neurologic functioning okay also have headache insomnia dizziness paresthesia change in smell or taste and depression anxiety imagine okay six months na wala pang panlasa o pang amoy yung patient long covid yon okay in the meantime you have digestive diarrhea stomach pain other symptoms Uh, joint or muscle pain, rash, changes in menstrual cycle. And in, in, in which case, therefore, imagine a, a person suffering flu-like symptoms for six months or longer. Yan ang COVID. Uh, Tiyatawa na long COVID. Okay? Or the post-COVID effects. So, unique feature niya na. Tatlong feature lang yan. Okay? Ano yung uh, features na unique sa kanya? Number one, can cause both upper and lower respiratory tract infection. Number two, can hijack the senses. Is number two. Okay? And number three niya actually is what? causes long COVID or post COVID effect. Kung tawagin, na. Ah. Post COVID means kay wala siyang wala na siyang virus sa katawan, ideyat kay ang uh, dami pa rin yung mga symptoms similar with COVID-19. Okay? Are you getting it here? Are you still with me? Hunter says kasama niyo pa ba ako dito? Okay, sige. Let's continue therefore and discuss now. Ano yung first vaccine developed, guys? Sige, hulaan nyo nga. What was the first vaccine developed for COVID-19? says the first vaccine developed for COVID-19 is Ha? Huh? Gamaleya by, ah, uh, taw Gamaleya actually. Uh, Ang tawag sa kanya Sputnik. Okay. Ang sa kanya Sputnik 5 by Gamaleya, no? Okay. Nga naman talaga. Hindi modern na hindi pa. Ang pinakauna sa lahat actually was Sputnik 5 or uh, produced by Gamaleya, no? Okay. Ano yung most effective vaccine developed which is na uh, the remaining na, uh, okay? Yung remaining na lang ngayon na ano na, na ginagamit for ano for booster. Ah, uh, Pfizer made it, no? uh Pfizer made it actually okay ah uh, ngayon question here okay uh, bago magpa discuss ko lang muna yung mga strains niya okay which is strain is the most fatal kasi uh, dagdagan ko lang ha sige okay dagdagan ko lang ito guys ah uh, uh, question eh anong mga strains natin uh, pin anong pina uh, strains ng ng coronavirus okay uh, strains tayo ha anong pinaka-fatal na strain pag fatal, yung nakakamatay pag tinamaan ka halos patay ka agad okay Siyempre yung alpha yung alpha strain, siya talaga siya talagang yung pinakamalakas. At siyempre, pag pinag-uusapan mga pathogens, walang tatalo sa alpha talaga. Kahit anong mutation ng isang virus or bacteria, walang tatalo sa alpha. Kaya ang tinatawag siyang alpha, di ba? Pag sinabing alpha male, pinakamalakas ka, ganun, no? Okay? Alpha. However, anong pinaka uh, pinaka mata uh, fatal ah, uh, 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 sige, let me change the wording sa Let me change the wording sa. Okay? Anong pinakamataas ang mortality? Ah, tama pa rin pala. Sorry, sorry. Tama pa rin sinabi ko. Okay. Anong pinaka-fatal, guys? yung pag kinapitan ka, halos sentensyado ka na alpha variant. However, anong pinakamataas ang mortality? Anong pinakamaraming pinatay na variant? Ha, nurses, okay? Anong pinaka, ay, sumagot kayo, okay. <laughs> anong pinakamataas ang maraming pinata, pinatay? Tatlo lang naman yun, di ba? Tatlong viruses lang yun, okay? Wala namang beta, wala rin echo, di ba? Oh, come on, nurses, okay? Ang pinakamaraming pinatay ay si, correct, si delta, okay? Delta, bakit siya maraming pinatay? kas, mas malakas ba siya kay sa alpha hindi ito yon kasi dal kumulit yung mga tao nung nung delta remember this one hindi mabilis ito pa hindi, hindi pa mabilis hindi pa yon hindi pa ito yon okay remember actually correct naging lax yung mga tao Nag-relax, di ba ito yun yung mga tipong nagpuntahan na ng mall okay sa india nag water festival ganyan okay nagkaroon ng party party and so on and so forth ayan yon Okay, yung sa um, uh, sa, sa uh, mortality yung delta variant. On the other hand, the last one here, okay, Anong pinakamataas ang morbidity? Ano, ano naman yung pinakamaraming nagkasakit? Da, bilis kumalat. Alam mo yan. Okay. Anong pinakamabilis kumalat dati guys? Ito yung Omicron. Tama yun. Pero Omicron is just a same parang uh, lakas lang siya ng mga other flu. In fact, tinamaan ako niyan eh. Okay. Abakunado. Apat na apat na vaccines ako. Okay. Dalawang uh, isang dalawang regular. Dalawang booster. And yet, sa pool pa rin. No? Wala. Hindi pa rin exempted. <laughs> sa pool pa rin ng ano ng uh, uh, ng uh, Omicron actually. So, yun yung mga viruses natin na ah. ang pinaka-fatal. Pag sinabing fatal, pag tinamaan ka, halos sentensyado ka na. Okay? Was the alpha. Ang pinakamataas mortality was the delta. Ang pinakamataas ng morbidity was the Omicron. Okay? Yan ha. Ah, okay? Yan yung ating mga strains actually. So, ngayon. Let's talk about the pathophysiology of it. Anong kaya? Scan nyo pa? Wala mo ng break? Kaya pa? Mamaya na yung break, no? In fact, mamaya actually, pag, uh, Diretso post-test tayo Para mag-break na lang kayo Habang nagsasagot, no? Would that be okay? Uh, to save time together? Okay na, okay tayo doon? Sige, okay uh, alas sa about the, ano The uh, pathophysiology Okay uh, Kaya siya corona Kasi meron siyang uh, Meron siya talagang spike Spike protein, no? In fact, okay Yung parang crowns niya Parang spikes niya, actually Yun yung Yun yung, fail, yun yung delikado Sa mga coronaviruses, eh In fact, okay nag, Ang virus pumasok sa katawan Nag-attach specific cellular receptor By the spine protein uh, Spike protein, rather Okay And that, okay magkaka-change yan. Uh, leading to what? To fusion between viral and cell membrane. Isang unique yan. Okay. Hindi naman unique pala, pero isang ginagawa ng mga corona, nakiki-attach uh, sila sa cell. Ngayon. Okay. Pag nangyari yan na nag-attach na, kaya may pagko-autoimmune siya eh. Okay. Nag-attach yung, uh, nag-fuse nag, uh, uh, nag na yung cell, tsaka yung, uh, yung yung cell membrane, tsaka yung virus. Okay. Anong gagawin ng katawan? Papatay yun, syempre. Anong pang ng katawan na yun? Nucleocapsid. Ito yun, ah. Oh nakasulat. Okay? Will be released now. Anong purpose nun actually? Para paghiwalayin ulit. Okay? Yung virus saka yung cell membrane or yung cell itself. And by the way, okay, ang tawag doon transcription and translation. Basta terms given by yung mga cytologists yan. Okay? Not my term. Okay? Tuloy. Okay? Sige, ulitin ko ha. Dumating si si ito yung cell. yung virus. Nag-attach siya, di ba? Anong pang-attach niya? Yung spike niya, yung protein, di ba? Okay? Nag-fuse silang dalawa. Nag-let's bolt in sila. Na anong response sa katawan for that? Come on. Ang response katawan actually is to what? To remove the paghiwalayin, right? Okay? By releasing the kapsid Yun nga lang, okay? Na-alter na yung DNA and production of proteins ng specific enzyme. Now, okay? Therefore, sa pag, pag alis nila, pak, biglang may na-release na enzyme na magiging viewed na kalaban ng katawan. Okay? And those enzymes actually hindi pinangalanan, uh, hindi, pin hindi siya pinangalanan ha, basta yung alter DNA and production ng enzymes na, yan ngayon yung i-view na kalaban ng katawan. Alright? Okay? So, anong response ulit ng katawan? Actually, to what? Okay, nagkaroon ng altered cell function, which, para patayin yung mga cells na abnormal na. Sige, ulitin ko from the start. ah Sige, sige. Okay? Guys, you have to listen carefully. ah Sige, pati ako parang hindi satisfied sa sinasabi ko. No? Okay? Uh, dumating si virus. Anong pang-attach ni virus? Ulit, anong pang-attach ni virus sa kanya? Sa cell? Yung spike niya. Okay? Mag-fuse ba sila? Yes. Okay? Anong i-release ng katawan para pagtapaghiwalayin sila? Anong pang, pang, pang para mag realize sila anong gagawin? Ha? Ah, nucleo capsid, right? Kay paghin pack, kay 'yung naiwan na cell uh, uh, ano this uh, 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 may abnormal enzyme, right? So question, okay, altered ba siya? Palpak na ba 'yung cell? Yes, 'yung naiwan na palpak na cell, guys, kay will be destroyed now by what we call as actually the cytokines and chemokines, no? Again, the purpose of that, okay, is to destroy the altered cell functioning. Kasi ngayon, hindi na maganda yung functioning na sila na naiwan. Okay? Kung baga, tin tinamaan, naghiwalay nga sila ng COVID-19. Nahiwalay nga siya. Ang problema is that, okay, uh, na yung functioning yan to kill that. Anong gagawin ng katawan? Okay? To actually release cytokines sa kan chemokines sa acute phase, which will eventually mag-release ulit ng nuclear capsid causing hyperinflammation. Kaya I told you, sobrang tindi inflammation, taas, baba. Okay? And ka, because of inflammation, the body will respond again by sending a lot of cytokines. Kaya nagkaka-cytokines storm syndrome, okay, characterized by severe inflammation, guys, okay, rare lang mangyari sa katawan yan, na mag-release sa maraming cytokines, no, in fact, madalas yan, okay, prostaglandin, bradykinin yung nirelease ng katawan, eh, this time, cytokines talaga, at marami pang masyado, okay, that can cause hyperinflammation, the cy CSS, cytokine storm syndrome, okay, so, kailangan matay, inflammation sa, sa throat, inflammation sa, sa lungs, okay, ano pa yan, no, nakalagay, oh, okay, pwede bang maging SARS siya, Okay? Fulminant, pati, pati heart na yata maano, no? myocarditis, ang so, nag-inflame yung myocardium mismo. So, yun yung nila actually. Pero ito yung pinaka-common cause of death, cytokines, storm syndrome, or cytokines, kung gusto mo, tawagin that way. Okay? So, without the note, tulungan nyo ako ha. Okay? Dumating si virus, nag, -nag yung spike niya actually nag-attach. Okay? Anong response sa katawan? Nucleo, capsid. Yung naiwan. Altered na ba siya? Yes or no lang? Yes or no? Okay? Yung cell, altered na ba? Okay, para patayin yan, anong kailangan? ah, cyto, kins, tsaka chemo, kins, di ba? Eh, kaso pag habang pinapatayan, anong kailangan ulit? Nucleoside, right? Ano, nucleocapsid, right? Okay. Which can cause hyperinflammation, leading to cytokine storm syndrome. So, yun siya actually. So, therefore, just think of any inflammation in the body. Okay. Pati kaya nga siguro, ng, kaya nga, by the way nga pala, kaya pala nangihina minsan yung mga pasyente. Okay. Pati nerves na apektuhan na. So, wala pa nga mga long-term study yung mga yun, ha, kasi wala pang five years na kalipas since sa uh, Uh, the the last case was actually uh, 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 the, uh, the, case happened basically okay so eventually baka magka neuro problem pa yung mga yan could be GBS Guillain-Barré syndrome could be uh, we don't know okay kasi wala pang uh, wala pang uh, kulang pa sa studies kulang pa lang time na study yan no so ito nga ito yung nangyari sa kanya actually okay kaya pinaka common cause of death yung CSS talaga cytokine storm syndrome the sad part is that okay usually pag may inflammation ang pinaka powerful anti-inflammatory drug I said, pag may inflammation, what's the most powerful anti-inflammatory drug usually? actually is steroids, right? This time, bawal magbigay ng steroids. Because steroids can cause immunosuppression. Yan yung problema don. Ngayon, tuloy tayo ha. Okay. Let's talk about the diagnosis being used. Unang-una, WBC count. Okay. Kasi pwedeng either leukopenia or leukocytosis. Mas gusto mo ng leukocytosis. But bakit? Ibig sabihin, lumalabas pa yung, kata yung uh, uh, lumalaban pa yung katawan na imin. Pag leukopenia kasi, immunocompromised yung pasyente. Bumibigay na. Uh, pangalawa, elevated LDH level. Okay? Ferritin level tumataas, tsaka yung liver masyado naapektuhan yan. Okay? And then, of course, ESR may indicate what? At uh, next, nurse's question. Pag tumasang ang ESR, ano ibig sabihin nun? Pag mataas ang ESR, ano ibig sabihin nun, guys? Meron siyang moderate to severe inflammation. Let me repeat that. Okay? Pag mataas ang ESR, ano ibig sabihin nun? Meron siyang moderate to what? Moderate to severe inflammation, right? Come on, nurses. Okay? Pag mataas yan, merong moderate to severe inflammation, actually. And by the way, hindi ginagawa yung culture kasi minsan yung kinukuang culture sa kanya yun yung nagpapakalat ng COVID-19 around. All right, okay. So actually kaya nga kaya nga siya ginagawa. Andiyan anya ba ba kayo? So anyway, okay, that's actually diagnostic used for it. And by the way, okay, ano bang na diagnosis eventually? Yung antigen test and the, the, uh, the swab actually, okay? Yung antigen test, yung uh, yung uh, screen natin. And by the way, isa pa yung anong gold standard to determine? Ano says anong gold standard to determine uh uh, the uh, presence of it, actually yung RT-PCR, okay, is the gold standard in diagnosing COVID-19. Kung yung RT-PCR, nakalimutan ko na ano ibig sabihin niya, no? I-research na lang. <laughs> Sorry for that. Okay. anyway, let's talk about the, ano, by the way, until na wala pa rin talagang per certain a treatment protocol, publish on WHO about that. But anyway, okay, go back to the quarantine pa rin, no? Kung tao may COVID-19 suspected to have one, okay, quarantine, na, I told you, ang nirecommend ngayon, home quarantine na lang. Alright, okay. Ano pa actually yung social distancing? o oh, tanong. Ano yung sinabi ng WHO na official social distancing pag may COVID-19? Or, by okay. during COVID-19. Official, guys, ha? Gano'ng kalayo? Okay. Ang official na distance sa COVID-19, guys, gano'ng kalayo ang official ng WHO? It's actually in terms of meters, 1.8 meters. Na pag kinumpute mo, almost 6 feet na naman talaga siya. Alright, okay. In other words, anim na paa. <laughs> wala nang tumatawa sa jokes ko. So, ako na lang tatawa, Okay? Tsaka wala na rin sumasagot masyado. Ako na lang sasagot ng tanong ko, no? Okay? Actually, yun, oh, 1.8 meters, that's, the official sa uh, social distancing, ha? Huh? Now, more so, okay? at uh, ito yung type of pre- Ito yung sinasabi ko kanina. Okay? Pag nasa labas ng hospital, anong ginagamit na, na precaution? Droplet. Kasi officially, ano siya? Droplet siya, di ba? By transmission. Okay? Eh, ba, as therefore, enough na ba ang Fi, uh, ang ano ang uh, surgical mask? Yes. Okay? Kasama yung hand hygiene? Yes, kasama siya. All right? Ngayon, okay. Eh pag nasa loob ng hospital, bakit siya airborne? Precaution. Uh, that means n 95 mask talaga yan. Okay? Kailangan mo ng eye shield and so on. So uh, ulitin ko ha, bakit pag sa loob ng hospital airborne precaution, guys? Anong dahilan? Okay? So, guys, sasagot tayo please. <laughs> Nahirapan ako dito magisa. Ulitin ko, pag pag, uh, pag uh, outside hospital anong precaution? Droplet. Pag inside hospital anong precaution? Ah, huh? actually is airborne. Ang sinasabi ng iba, are you there? Okay. Ah, uh, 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 bakit sinasabi 'yan? Ang sinasabi kasi ng iba kasi close yung space. Well, actually it's not. Okay. Hindi ang ang tamang dahilan niyan actually because of aerosolization. Let me repeat. Uh, tama, may nakita akong sumagot, okay? Ang tamang dahilan niyan bakit bakit sa loob ng ospital ay actually airborne because because of the term aerosolization. Kaya let me explain this one. Huh? Ano yung tinatawag na aerosolization? Ito 'yon. Okay? ah uh, yung COVID-19 is small, but not enough to fly alone. Kaya nga droplet pa rin siya eh. Okay? Yung, uh, yung kanyang official na pahayag actually, no? Okay? Droplet pa rin. So ito ngayon yun. Wala ka makita na official na, uh, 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 hospital dati, until now, na pag may COVID-19, eh nag-nebulize -ne ng pasyente. Wala. Kahit na anong thick, -thick ng phlegm niya, okay? Hindi in-encourage ang nebulization. Alright? Okay? I suppose that wala. Kaya nga yung mga suob dati, tuob, whatever. Alam mo yung, yung pinapasukan yung pasyente? Binawal talaga yun. Bakit? Mas delikado kasi ganito. Okay? Yung pag nag so nag-simulation, may steam na involved, right? Or mist. Ito ha. Okay? Yung COVID-19, pwede sumakay dun sa usok. Pwede siya lumipad. Nagmumukha siya na, ano, na airborne. So again, the reason behind kung bakit na bawal, ano, bawal i- uh, ah, kaya nga, ah, kaya nga, bawal mag -nebulize. Okay? It's because of aerosolization. Sumasakay yung virus dun sa may usok, no? Nag na, kaya niya maging airborne. Quote-unquote. Okay? Parang ng TBN, actually. Na ba guys? Okay. Uh, sir, di iwasan pala ang ano, iwasan pala ang nebulization, nebulizer. Yes, pwede yun. Ang di uma iwasan, syempre oxygen. Eh, okay. sa so, oxygen, may humidifier ba? Yes, yung, humid yung um, humidifier can also emit that um, mga mga type pa uh, uh, things actually that pwedeng sakyan ng COVID-19 magmumukha siyang airborne. Okay? Am I making sense guys? Answer me. Ah, huh? okay pa ba tayo? Okay, tayo. Sige, that's it. Okay. So, let's talk about the other things to do actually here. Okay. So, ano yung mga ginamit, no? Ginamit na mga gamot dati. Actually, ang, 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 treatment ng supportive and symptomatic approach. Okay. We have to maintain the airway breathing circulation pa rin. ABCs pa rin tayo, no? Na ano pa. Okay. Ventilation is necessary. Kaya nga, di ba, na, nagkaubusan ng ventilator kasi pag nagpe fail na talaga yung kanyang, uh, kanyang diaphragm, hindi gumagalaw, kailangan i-ventilator yung pasyente. Alright? right, okay. And also, isolation is necessary actually. Okay. So, question number matanong ko lang, sinong i-isolate mo? Yung sakit o may sakit o wala? Pag sinabing isolation, ang nga isolate mo mga may sakit. ay eh, yung suspected lang, tsaka exposed lang. Anong term doon? Anong term doon, guys, yung mga exposed saka suspected? Ang term doon is actually quarantine yun. Ulit, ha? Okay. Yung kaiba niya, so, pag may sakit na, anong tawag, sa, anong tawag doon? Pag ihiwalay mo sila? Isolation. Okay. Mga exposed or mga... ang uh, mga Uh, exposed or mga suspected, ang tawag mo doon is tama, quarantine ang tawag doon. Okay. Ano pa, a correction of electrolyte imbalances because of the high grade fever can actually cause sa uh, fluid losses. Okay. So, it's temperature kinokontrol yan. No? Na ano yung mga gamot na ginamit dati? Well, these are only recommended, guys. Okay. Wala pa, wala pa talaga naging standard na treatment but to support the functioning of the patient. No? At yung mga yun, okay. yung toclizumab, okay. mga ano mga anak anakin ra actually mga use yan to reverse CSS Alright, yung ang CSS stands for the cytokines storm syndrome. Yung Anakin ra parang karakter ng ng anime, okay? Also yung mga nausong ginamit yung mga pang pang HIV, 'di ba yung mga uh, remember this, this drugs na no? lopinavir at favilavir, af I mean. Nauso yan during pandemic na no? nagkahanapan yan, okay? O yung mga anti-malarials, okay? Somehow to decrease the ano the uh, viscosity of blood, blood. By the way nga pala, nakalimutan ko sabihin, okay? Na yung blood nga pala lumalapot pag may CSS, no? Kaya nahihirapan yung heart. Ulitin ko lang, okay? Yung blood actually, mula, pag lumapot yan, ang blood lumalapot pag, mara, pag, may CSS, okay? Ang settle ng issue, ng problema niyan, actually, yung, hydro, yung mga antimalarials, okay? And by the way, I told you, may inflammation ba? Yes. And then so far, what is, ano dapat ang pinakamaganda? Okay? Pinakamaganda na, ano, na, na anti-inflammatory drug, dapat dyan, steroids, right? Kaso binawal yan because steroids can cause immunosuppression, okay? That may prolong viral replication. Okay, that's the discussion of COVID 19. I hope you learned something, guys. Okay, thank you if you have learned.